Hi mga moms, good afternoon. No, paggabi na, kakauwi ko lang galing ng tindahan and nag-close na ako. So ngayon, last week kasi merong nag-comment sa isa sa aking mga video na sana bisitahin ko naman daw ulit yung bahay ni Mia at kamustahin ko siya habang andito na sila sila na kasi nakatira. And good thing, meron siyang bisita. Oh, diba? May paganyan siya. Ah! Tingnan natin. Ayo! Hoa! Hala! Galing ako doon. Kay George, nagbayad ako nung internet ko. Kaya alam ko na pupunta. Ay, wala pa? Ay, andyan na. Ay, hi sir. Social naman ng upuan. Apakayabang naman ng upuan na yan. Ha? Ay! Hindi niya, wala na. Ang tagal niyang wala eh. Ano? Ano? Ba't naupaw? Wow, may internet na siya. Sana os. May promote na sugal. Comment down below. Ayan. O, diba? Eh, kung last, ano mo pa yun, di ba sabi sa kanya kung last niya pa pintahan? Tsada. Ano to? Ay, jacket. Akala ko carpet. Kaya Pumunta ako rin kasi nagbayad ako. Sabi ko, nakapitan nyo na ba sila ng internet? Every katapusan kasi ako doon. Para kasabay ng renta ng tindahan, bayad sa kuryente, tanan. Tsaka internet. Para isang ano lang ba? Isang gastusan lang ako. Ha? Taan siya. Di rin, uy. Kasi karta ka. Nakakapay comment section ng link, nakakapay bar, oh. Wala. Uy, ang ganda ng monitor mo, ha? Di baligya, dito na ko na. Dili man magpabaligya. Ayaw. Ano palit? Ayaw, okay na. May PSP ka po nga, oh. Kana, baligyan ako. Pila? Wala ka naman. Pinta. 50? Nakaya mo palit na sa pinta. Ano tayong buyer? Gawin nating 90. Mahal yan ang paniro. Sa vlog, 90 ko rin agad yung patong. Gamit ako yung mag-live stream ng games. Siguro mga Ang ganda. ilisog Pero yan ba kita dyan? content. Si Brenda rin kaya tabang content ta giga kwan. Kasi alam mo naman yun, mas gusto niya ng halika, on the spot tayo. Mas magandang ganun. Alam mo yun. Ay, ang taray. Ano to, Mr. Head Turner? Ah, ito yung ano nyo. Taray. 2021. Oo. 23? 23. Andito na kami niyan. I mean, dalawa kayo niyan eh. Saan ba yan? Ah, okay. Akala ko sa sa USTP. Ang ganda ng setup na mo. Ah, ganyan talaga yan. Social. Okay na. Balit na ko. Baligyan ang motor. Baligyan ang computer. Di magtanan ko na 47,000. Oh, pakunik ako dyan ha. Pakunik ako dyan. May referral ako dyan. Na nga mga moms. Kasi nagpunta ako rito. May nakita akong saging. Napli na sa imo ang kamera di. Ha? Sa iyo kanina. Alam mo, naawa yung paso sa mga halaman. Di ba kami pagkatambay diri kay ako gani kay anay ko nga need ko internet pud kay. Sige ko sa Correct. to kay wala ko internet. Check daw. Dito ko sila. Ayan na. Pinanin yung PC eh. Nakalan mo eh. Hala. May magbababad na. Makapag-live stream na. Kaya wala ka ng dahilan na para hindi ka kumita. Bala kayo dyan. Basta ako makikikain ako. Mamaya na ako makikichismis. Tawagan na si Mia. Ang gani. Tawagan ko si Bitch. Pag nakakolect na ka-internet. Wow! Ano tayo? Tapos pila monthly, 1K.
1-1. Ah, 1-1. Ilang, Kuan kami ani kay nag-exist mo nang wire mo nang nalangan. kaya na ano, social. Tawagan natin Thank you, si... sir. Wow! Tay. Tapos pila monthly? 1K? 1-1. Ah, 1-1. Ilang, Kuan kami ani kay nag-exist mo nang wire mo nang nalangan. kaya na ano, social. Tawagan natin Thank you, si... sir. Tawagan na natin si Maria. Si Edmer yan. Dumating na yung ano nyo? Bill nyo, kuryente? Magkano inaabot? O, diba? Yahay, 470. Sana all. O last time yung niti ron to ni Dok. Ah. Kasi, wala ka bang rep, no? May ano pa? May kalapate. Wala na. Ay ginapa atong kuan kay alos ginaon man ako suga ato pero sa gawas. Mga kuan. Siguro si Mia yung nagdadrive. Wala na kalapate? Naa pa rin. Apa? Kakainis yung mga kilikili mo, no? Nakakabastos. Buti ka pa makinis. Ed Merian, please answer the phone. Kasama niya siguro yung daddy niya. Okay pa naman yung ano, solar. Wala ko kita nang i-change ay plaster balloon. O palitan ko sa ilog. Diyan sa labas. Wala makuha lagi na ko nga rama. Plaster nga naguba gitong isa dio tong sa gate ba sa coral dali. Kaya Ah, nakuha sa taya, ni kaon, tanggal ko sa iya. Ako ning kuanon kay Bramati man ang balay ba kaya? solid. Ay, yung pinaka-gate. Dito. Ay, yung bakal. Ah, oo. Kasi kinalawang na eh. Tsaka yung lock niya. Ayun pala, oh. Ang CR boy, grabe pa ganang kagumot. Okay na. Oo, ayun pala eh. Ay, hinarangan mo na yung taas. At least, hindi na siya ano. Malakas pa rin tubig? Oo. Oh, yun. Yun yung importante. Bayad na ng tubig eh. Alam ko sa ano. Sa hindi. Ako sa munisipyo kami. Kami. Actually, hindi ko, yung papala, ayusin ko papala yung kasi hindi ko pa siya. Talaga? Oh, 100? Isang taon? Dili 3 years na tayo ako. Bayad 5,000. May gali okay ra. So okay lang yung sagot. Pero syempre, mahirap kasi yan kapag pinutulan ka. Mag-ano ka pa ulit, yung reconnecting. Oh. Papaprocess ka na naman, maghihintay ka na naman. Yun ang mahirap pag naputulan ka. Nakalimul ko, ano ba ni bayad ko? Sa inyo? Sa taas? Ang problema sa ngalan niya pa. Et, may resibo naman to eh. Tubig dito meron. Hindi ba dumarating? Huh? Wala kayo natatanggap na resibo ng tubig dito? Ano? Dito na daw mga ditso. Diba ito at bang sa ako ng... Ito ko ng swimming pool. Saan? Ah, Kasulod gamay. Sa left side. sa Puntana. Bukod anang naikarindri yung mga... Doon daw magbabayad. Sa amin kasi, 1 year na rin ata ako. Yung papala, dapat ko pa pala ayusin yun. Ay! Ano na pangalan niya? Si Polly yung Polly na. Pabrin, anak ng Chuchay. Kaya nga. Ang yalo ta niya upaw. Nag-ano siya oh. Naglagas. Kay para magkuhan ba? Hindi mo na ako kilala? Ha? Hindi mo na ako kilala? Ha? Ha? Hindi mo na ako kilala? Kuhan siya 3 months. Mag 4 months na. Ba't tusok-tusok yung ano niya, balahibo? Ikaw lang nagupit? Kaya pala eh. Pinagtripan ka ng daddy mo. Ano? Tagkas na ba ka na yung balibo? Ano? Halina, sama ka, punta tayo kay Chuchay. Ha?
Dark. Scarlet? Dark? Dapat yan na Scarlet. Ito si Dark. Loko. Buti hindi na sila nag-aaway. Paras ba lalaki yan? Bae, ang laki. Oo. Si Dark, ang lalaki. Kaya magdami. Magdami talaga sila dito niyan. Nak. Ulit dari ang. Wala na ibutang dari. Wala ikipang butang dari ng mga kuan-kuan. Mga Gumot lang kay tingala kay nagubot na rin na rin. Nanay lang na. nagulo. Kuan. Ba't di nyo kasi kulong? Ayaw, di ko ganahan Ah, sa bagay. Eh kaya lang, yun na. Laspag yung mga gamit nyo. Sira ang mga, oh, di ba? Dark, dark. Magngat-ngat. Dark. Ay, Hindi. Oh, isa rin, sama rin siya. holy. Lumoy kay gnawong. Rumupok na ba? Ah, oo. Uy. Mia. Medyo mauga na siya. Medyo may Kuan yung butangan na si kuan otro. Mm. Sangga ang kahoy. Medyo may kaunting kaba na dito sa ano. May kaunting kaba na dito sa Siguro kung apakan. ring kuan yun na siya. Uy, magtatagulan na. Kung mabubungan mo na, bubungan mo na ito. Nagsisimula na mag-ulan-ulan. Kasi marupok na siya. Yung ibang kahoy ba? Mangorta sa kuko. Nasa comment section ang link. Sa kuan kay ang ako lagi di pa Yes. Ang kuryente na po dayon Nang. sa overview. Yung internet, pag-isipan mo, kasi kung gusto mo magpa-connect ng CCTV ron, isama mo na yung, yung internet, yung CCTV. Okay din doon. Bakit? Ano ka ba? Nawawalan? O kapag may mga away? Pag may mga away-away lang, no? Gireklamo nga mga customer nga po ni. Holy Dark. Bye! Dark Molly! Sige na, uli na ako. Dark.